Malakas na pagsabog sa lugar ni Grid, sa isip-isip ni Pick Sword na hindi ito pwede, sobrang grabe ang pagsabog na ito, kahit gaano pa kaganda ang mga equipment niya. Wala siyang pagkakataon makaligtas, tumatawa at sinasabi ni Helgao na siya ay isang ipis, sa wakas naging abo na siya, sa isip-isip ni Grid na may usok pa sa dart, tama ba yung attack niya sa halip, Ken ands Dart Bell. Rating, unique ang isang dart ay random sa bawat 20 segundo, at hanggang tatlong darts ang pwedeng charged. Na-detect ka ng Helgao, ang Master of Hellfire, kaya na-deactivate ang stealth mo. Ang swerte sa panahon na ito, sumabog ang smoke at halos na iwasan niya ito sa paggamit ng blade. Nagpapasalamat naman siya dahil dyan, siya ay humantong sa deal at insane damage, nakatanggap ka ng 15,800 at sham na puna pinsala. Sinasabi ni Greed na kung hindi niya maiiwasan gagamit siya ng parehong deal ng halaga. Tapusin na natin ngayon, ginamit na ni Greed ang blacksmith's rage, gulat na gulat at sa isip-isip ni Helgao na nalagpasan niya ang pag-atake niya at sumilip siya dito. Naging mabagal ang detection niya dahil sa ninakaw na Firestone. Ginamit na ni Greed ang ultimate skill niya na kill, nakatanggap ng critical si Helgao na 538,000 na pinsala, sa isip-isip ni Helgao na ang dami ng kapangyarihan niya, mula sa bastos na ito, naubos agad ang kalahati ng health niya, itong Abnoy na limang magkakasunod-sunod na atake, epekto sa ilalim ng mga glove at ang failure, ngunit hindi ito ma-activate, ginamit ni Grid ang link, nagulat si Grid na nag-level ang link, link level 3 skill. Tumaas ang level, dumami ang pinsala mo, bilang ng mga pag-atake tumaas ng limang beses, sa isip-isip ni Grid na magandang timing ang pag-level up ng link, resulta ito ng pagsasanay ng limang buwan pagkatapos ng raid sa Papa, nakatanggap si Helgao ng 154,600 na pinsala, maraming hits na ang natatanggap ni Helgao, ramdam na ang mga pinsala dahil sa mga sigaw nito. Sinasabi ni Helgao na ang iyong espada ay mas mabigat, ngunit ito ay hindi sapat. Hindi pa siya natatalo, ginamit ni Grid ang wave at ang restrain. Wave Isan daan at ang iyong attack power sa lahat ng kalaban sa loob ng isang metro, pati na rin ang pagbawas ng kanilang bilis. Restrain, walang makalapit sa skill user ng tatlong segundo. Sa isip-isip ni Helgao na hinay pa niya ang magma at pinigilang niya. Sinasabi ni Helgao na ano daw ba ang balak niya ngayon. Sa isip-isip ni Grid na hindi siya tatagal sa paglaban sa magic power ni Helgao. At obvious na kung paano magiging mahusay ang mga bagay, kahit gamitin niya ang immortal passive na ito at ganap na magkaiba ang kapangyarihan. Hindi siya katulad ng iba na maaaring matalo niya sa counter, kailangan niya matalo ang halimaw na ito ng malakas na pinsala, gumagana ang fusion ng transcended link, pagkatapos maging level 2 ang link, ito na ang perfect time para gumawa ng bagong skill dahil level 3 na ang link ngayon, kailangan niya na multiple ang kill na skills dahil ito ang kanya ultimate attack. Kailangan niya ito pagsamahin sa patuloy na sword dance, at link, matagumpay mong napagsama ang isang skill, tumaas ng sampu ang iyong intelligence, gumawa ka ng fusion skill, link kill, link kill, ang minimum na tatlo hanggang pitong blows ay randomly generate na may isang damage bawat hit, ang kasalukuyang pinsala ng kill 300%. Ang skill na ito ay hindi nagbabahagi ng cooldown sa kill at link. Tandaan na mauubos ang iyong stamina kung may pitong strike. Kailangan ng mana, 35% ng maximum mana, skill cooldown, isang oras. Sa isip-isip ni Helgao, na isa itong unsophisticated at barbaric energy. Magiging delikado ang pag-atake na ito. Sinasabi ni Helgao na huwag siyang tumingin sa impyerno. Sa isip-isip ni Grid na ito ay mahina na kill, pero kumpara sa random limang joint attacks Tiyak na bagong ultimate ito, pinakawalan na ni Grid ang link kill, 1 hit, nakatanggap ka ng dalawandaan at libo na pinsala, 2 hits, nakatanggap ka ng dalawandaan at na pinsala, tinatanong ni Helgao kung tao daw ba talaga siya, 3 hits, nakatanggap ka ng dalawandaan at 14,600, 217,200 at daan dalawandaan at dalawandaan at dalawandaan na pinsala, failure na activate ang option effect, limang beses na umaatake, limang hangga 6 hits, natanggap ka ng isang na pinsala, holy light gloves. Na activate ang option effect, limang beses na umaatake. Nakatanggap ka ng critical na may dalawang dalawandaan at libot na na pinsala. Wala nang nagawa si Helgao kundi saluhin ang buong buo ng combo ni Greed. Sinasabi ni Helgao na ito ang kanyang pagkatalo dapat niyang ipagpaliban ang kanyang plano ng pagkakaroon ng kapangyarihan kasama ang mga kaluluwa ng tao para makuha ang kanyang selyadong katawan. Sinasabi ni Greed na tandaan niya ito kahit sa impyerno, kasing level niya si sinasabi ni Helgao na inaamin niya na magka-level sila. Tinalo mo ang Helgao, ang Panginoon ng Hellfire na bumuhay ng mga kaluluwa ng tao, nakatanggap ka ng Isandaan at labing walong milyon apat na raan at labing isang libo daan at tatlumput dalawang experience, tumaas na ang level mo, kasalukuyang level 253 ka. Nagtataka at gulat na gulat si Pick Sword na paano ito nangyari. Talaga bang natalo niya si Helga o mag-isa, sumasabog ang Firestone? Sa isip-isip ni Grid na dahil ba na nawala si o. Hindi daw ito pwede, ang stamina niya ay naubos na. Tinatanong ni Pink Sword na kung ayos lang daw ba siya. Sinasabi ni Greed na paano kung sinabi niya na hindi, bibigyan niya daw ba siya ng Firestone? Sinasabi ni Pick Sword na wag siyang mag-alala, ibibigay niya sa kanya ang manina niya ng mga Firestone. Sinasabi ni Greed na kailangan niya pa ng isa, hahanapin niya ang Helgao na mag-isa ng 30 minuto at siya lamang ang makakagawa. Sinasabi niya na rancor siya. Hindi niya magamit ang pickaxe ng maayos, pathetic talaga siya. Sinasabi ni Pick Sword na wala siyang sasabihin pero isang legendary class changer sa kanilang bansa, nagtataka siya, maganda ba ang kanyang mga rewards? Sinasabi ni Greed na wala siyang nakuhang pera at ito lang ang nakuha niya, isang bin? Hindi niya alam kung ano ito, tignan niya ang description at isang itlog ito, itlog ni Memphis. Ito ay itlog ni Memphis, timbang, isa, sinasabi ni Pick Sword na isang itlog, hindi niya akalain ito ay isang pet, ang impormasyon tungkol sa mga pet na hayop ay hindi pa kilala masyado, hindi niya pa naririnig ang pangalan na ito, sinasabi ni Greed na walang instructions kung paano lalabas ito, sa tingin niya, rare ang pagkain ito or something. Hindi siya makapaniwala sa lahat ng nakuha niya para matalo ang Helgao na ito. Sinasabi ni Peaksword na kung anumang makakatulong, pinapayagan niya na bigyan niya siya ng pagkain sa kanyang kastilyo. Sinasabi ni Greed na ang kanyang stamina ay hindi matutulungan ng potions kaya kailangan niyang magpahinga. Sinasabi ni Pick Sword na kumain siya, makakatulong ito sa kanya para makabawi kahit konti. May nag-message kay Pick Sword na pinapalayo na sila sa lugar na yan. Inuutusan ni Pick Sword na mag-log out na si Grid, nagtataka naman dito si Grid. Sinasabi ng lalaki na hindi niya ito expect, kung buhay pa sila, ibig sabihin sila ay nagtagumpay sa Helga or Raid, kung sapat na ang kasiyahan niya dito, sa tingin niya oras na para maibalik nila ang lupang ito, Yoshimura, second ranked Archer 98 sa Unified Rankings sa Core Guild Master, tinatanong ni Grid na marami sila, ano ang ginagawa nila dito, sinasabi ni Pixord na sila ang Sakura Guild, isa sa tatlong prominent guild sa Japan. Matagal na nilang gusto kunin ang isla na ito, sikat kahit sa Japan, pero powerful guild pa rin sila na maraming ranker. Parang sinasabi nila pagkatapos ng raid, lalabas sila kapag mahina na sila. Ang pagprotekta sa isla na ito ay ang kanilang task bilang South Korean Guild. Kung maghihintay siya ng konti, magbabalik na ang mga guildmates niya at sasali sa kanya at para makalog out siya. Tinatanong ni Grid na ayaw niyang makialam pero ano ba ang pinuprotektahan niya? Malinaw na magiging mahirap na laban ito. Kanina pa silang nagsisigawan ng our country, mas mahalaga ba talaga kaysa sa experience na mawawala sa kanya? Sinasabi ni Pixord na ito ang isla kung saan niya unang nakita ang mga guildmates niya. Ang isla o bansa, laging may lugar na gustong protektahan ng isa, may mga taong pinapahalagahan niya dito, at sa kanyang bansa. Siguro may lugar siyang ganyan, sa isip-isip ni Greed na bakod ba ito. Hindi niya talaga alam, umatake na si Pix Sword at sinasabi nito na lalabanan niya na ang mga abnoy na ito at para makaalis na siya dito. Ginamit niya ang Draw Sword at Annihilate, sinasabi ni Ocean Mirror na sobrang inaasahan niya ito Pix Sword, na atakihin mag-isa ang mga kasama niya, isa siyang mayabang at tiyak na hindi siya match sa kakayahan niya. Sa buong panahon nito, hindi man lang sila nakapagset sa isla na ito, pero mula ngayon, wala na silang lupa, kahit ang single grass blades dito, sa kanya lahat ito, sa isip-isip ni Grid na nabaliw na ang hapones bastard na yan. Nawala na ang lahat ng stamina niya, dapat siyang umalis ng tahimik dito, bago siya masama dito, nagkalat sa hangin ang mga labi ng magic power ni Helgao, ang mga disruptions naka-disabled siya para mag-log out, sinasabi ni Pick Sword na sabi niya na umalis na siya, nandito daw ba siya dahil Korean siya? Nagpapasalamat naman siya dito pero duty niya ito, sinasabi ni Greed na hindi siya makaalis. Sinasabi ng Sakura Guild na ano, sino ang lalaki na ka-red na yan, huwag silang mag-iwan ng tao. Patayin niya rin siya, sinasabi ni Pick Sword na kasama niya siya, hindi niya kahayaan na may lumapit sa kanya kahit kanino sinasabi ni Greed na huwag niya daw siya pansinin dito ang tanga niya, napapamura at sinasabi ni Greed na maliit ang stamina na nabawi niya sa pagkain, ang maaari niya nalang gawin ay magswing ng ilang beses at mamatay, nagsalita ang itlog at sinasabi nito na nagugutom daw siya, gusto niya daw kumain, sinasabi ni Greed na ano daw ba ang pinagsasabi niya. Mag-isa lang nilalabanan ni Pig ang Sakura Guild, sa isip-isip ni Greed na aatras sila kapag napatay ang kanilang leader, pero mahirap pang mag-isa. Dagdag pa dyan, hindi siya makakatulong, kahit gusto niya, sa estado na ito. Bukod dyan, tahimik na siya. Mistake ba ito? I guess dahil sa low stamina niya. Dapat siyang tumakas habang kinukuha niya ang lahat ng pansin ng lalaking yan. Sinasabi ni Ocean Mirror na kita niya, kung sino ang pinakamalakas na inaangkin ang lupa. Sa isip-isip ni Grid na sakim siya head to toe, hindi sa nakikialam siya. Nagparamdam ulit ang itlog at sinasabi nito na nagugutom na siya at gusto niyang kumain. Kinain ang itlog ang leader ng Sakura Guild. May lumabas na notification na nawala mo ang isang bahagi ng iyong kaluluwa sa Memphis. Malamang maapektuhan ng mga kondisyon ng status, may 50% decline sa iyong main stat sa tatlong segundo. Sa isip-isip ni Grid na ano ba? May lumabas lang sa hanging. Nakuha mo ang title, Man Who Has Touched Hell. Sa isip-isip ni Grid na ano sa ngayon, tumaas ng 3,000 ang iyong health. Bukas na ang Demonic Power Stat, ang pinakamalakas na demonic beast ng impyerno na si Memphis ay nadetect ng isang kaluluwa ng tao, na pulutid kay Greed at napisa. Naging unang may-ari ka ng demonic beast from Hell of Satisfy. Sa isip-isip ni Grid na isang pusa, sinasabi ng pusa na ang kanyang kaluluwa ay delicious. Sinasabi ni Ocean Mirror na isang pusa, ligaw na alagang hayop. Biglang inatake ni Grid si Ocean Mirror habang nakatingi sa pusa. Nagtataka si Ocean Mirror kung saan ang galing si Grid, at sinasabi nito na 70% ng health niya ay nawala sa isang blow. Sa isip-isip ni Grid na pumasok ito ng perpekto, ang pusa na ito ay nadrain niya talaga ang lalaking ito. Sinasabi ni Grid na akala niya pumunta siya dito para kunin ang isla na ito, pagpatay na silang lahat. Siya ay so I assume na wala silang reklamo. Sumisigaw ng master ang mga Socorro members at sinasabi pa ng iba na patay na si master. Hindi ito pwede, tinalo niya ang 98th ranked ranker, ano ba siya? Teka yan ba ay great sword, it's the butcher of the street. Yung lunatic na pumatay sa giant guild, sinasabi ni Greed na patay na ang leader nila, tuloy pa ba sila? Sinasabi ng isang lalaki na hindi na magtatagal mula ngayon, nagsama na sila ng Silver Knights, ano na ang gagawin nila? Sumisigaw at sinasabi ng lalaki na fighting pig sword and that guy at the same time sobrang mahirap. Lahat ay umatras, tumatakbo at sinasabi nila na pig sword, mas mabuting wag siyang aalis sa isla na ito, sinasabi ni Greed na yan lang ang nakuha niya, sinasabi ni pig sword na ayos lang ba siya, sinasabi niya sa kanya na mag out na siya, by the way, may kakaibang pusa siya, sinasabi ng pusa na ang kanyang Panginoon ay isang mamamatay tao. Ang kanyang Panginoon ay isang mamamatay tao. Tumaas ng isa ang yung demonic power, demonic power. Pwedeng makikomunicate ang mga demonic beasts. Kapag naabot mo ang isang numero, pwede ka na pumasok sa impyerno. Hindi maibigay ang mga stat points sa stat na ito. Sa isip-isip ni Greed na ito ba ang bunga ng pagtalo ng mga Japanese na yan, Hell, Memphis? ang pinakamakapangyarihang species sa loob ng mga existing na demonic beasts na tinuturing na yaman ng impyerno. Gayunpaman, sila ay isang species na nanganib sa pagpapala dahil sa kanilang kawalan ng breeding, bilang matatanda, ang kanilang mga kakayahan sa paglaban ay superior sa higher rank demonic, kaya sila ang paborito ng 33 great demon, sa isip-isip ni Greed na ito ay health treasure, sinasabi ng pusa na simula nang siya ay isinilang, nakain niya ang isang kaluluwa ng tao na sarili niyang kapangyarihan. Siya ang pinakamalakas mula sa kapanganakan, tulad ng kanyang titulo ng pinakamakapangyarihang demonyong halimaw sa impyerno, name, hindi said. Level, isa, 0200 affinity, 0100 health, 5,000-5,000. Kapangyarihan ng pisikal na pag-atake, 6 na po magic attack power, 30. Defense, 50 magic resistance, 80 katangian, dark status, narcissistic, skill. Fluidization, ginagawa ng fluid ang katawan upang minimize ang pinsala, pero, depende sa katangian ng magic, maaaring mas malaki ang pinsala. Soul Ingestion Level 1 may kakayahan na tanggaling ang kalahati ng pinakamataas na stats ng target at ilipat ito sa iyong Panginoon. Skill Cooldown Time, yung sariling desisyon, Scratch Level 1. Gamitin ang mga pawns upang scratch at poison ang target. Skill cooldown time, kailan mo gusto? Sa isip-isip ni Grid na parang wala siyang makuha na experience mula sa PK, pero ang mga stats at skills. Lalo na ang soul ingestion, magugustuhan ni Sihi kapag nakita niya ito. Dapat siyang kumuha ng capsule para sa kanya, tinatanong ng pusa kung gusto siya ni Master. Sumagot si Grid na oo, sobrang gusto niya sa kanya sinasabi ng pusa na syempre, elegante siya, at maganda, at malakas, at ang pinakamakapangyarihang demonyong halimaw ng impyerno, pero may sakit yata si master sa mukha niya, ngunit huwag siyang mag-alala, hindi niya siya iiwan kahit pangit siya, kaya pagsilbihan niya lang siya ng buong ingat, sa isip-isip ni Greed na ano ba ang pusa na ito, hindi pa siya master sa point na ito. Nagpaparaya siya para sa skill, sinasabi ni Greed na tama, pangalanan niya muna siya para makabuo ng affinity, sinasabi ng pusa na siya ay magnificent, finally makakakuha na siya ng name, sinasabi ni Greed na ano sa tingin niya sa pangalan na Noe, parang alipin, pero I promise you na hindi. Pangalan ito ng isang mighty at noble warrior mula sa mga alamat. Pero ang ibig sabihin ng Noe sa Korea ay alipin pero hindi ito alam ni Noe. Sinasabi ni Noe na wow ang galing at ang ganda, siya ang master at siya si Noe. Miaw, ang pangalan ni Memphis ay itinakda bilang Noe, affinity na tumaas ng lima. Sa isip-isip ni Pick Sword na niloko niya ang isang demonic beast. Hindi siya normal na kapwa, sinasabi ni Pick Sword na dapat sila magpunta ngayon sa kanyang kastilyo. Huwag na siyang umalis, dapat niyang bawiin ang kanyang lakas, sinasabi ni Greed na hindi na kailangan, sa tingin niya mas maganda magpahinga na lang siya sa kanyang base, hindi siya komportable dito, sinasabi ni Pick Sword na curious lang siya. Bakit hindi siya sumali sa international competition? Sinasabi ni Grid na nilagay siya ng weird na babae sa listahan ng walang pahintulot, pero wala siyang plano. Ayaw niyang ma sa publiko at wala talaga siyang pakinabang. Sinasabi ni Pink Sword na nahihiya siyang lumaban, pero maghihintay siya na makasama siya na makipaglaban para sa South Korea. Anyway, salamat sa pagtulong, thanks to you, may bagong pag-asa na siya ngayon. Lalakas din siya kaya sana magkita sila ulit, siya ang tinatawag na Peak Sword. Ikaw, siya si Greed masaya siyang makilala siya. Kung gusto niya ng equipment produced, contact me. Obvious na hindi ito libre, sa smithy, malungkot at sinasabi ni Tobin na ganyan na lang, kailangan niya pa ng isa. ba? Diba? mahirap na ihanda ang mga material bago ang raid, sinasabi ni Greed na maaaring dahilan nito pero masyadong malakas ang Helgao to the point na maging imposible na mag-focus lamang sa mining, pero at some point, kasalanan niya na ang pag-iisip na ang mining ay basic skill. Sorry, Tobin, sa isip-isip ni Tobin na ano ibig sabihin niya. Hindi lahat ay ganyan ang pagsasalita ni Greed dahil sa teorya na yan, pero ang lalaking ito ay hindi nagsasabi ng kahit ano sa idol tungkol sa blacksmith work. Malamang mas desperado siya kaysa sa Commissioner the moment na tanggapin niya ang order. Sinasabi ni Tobin na hindi siya dapat humingi ng paumanhin. Nagpapasalamat nga siya dahil tumulong pa siya. Maaari nilang subukan ng Phoenix Raid kay Vantner na napakalakas na health. Sinasabi ni Greed na kung pwede yan nagpapasalamat siya. Pagkatapos itatago niya ang mga Firestone hanggang sa makakraft niya ang shields. Sisiguraduhin niya na maayos niya na ito, sinasabi ni Tobin na sige. Pero hindi daw ba siya kasali sa international competition? Sinasabi ni Greed na lubos na siyang pagod, babalik na siya sa bahay. Ay off niya muna ang laro at matutulog na, sinasabi ni Toben na kung ganyan siya na naman, ay assume na hindi niya rin nakuha ang mga lihim na message ni Jishuka. Kinontak niya siya para mag-meet up dahil nasa South Korea silang lahat. Sinasabi ni Greed na tingin niya, masaya kung magkita sila. Sa tingin niya ba mangyayari pa ba yan, ngayon ang second day ng international competition. Magsisimula na ang Target Processing Match. Ngayon ay may dalawang bansa tayo na higit na nakakapansin kaysa sa mga nanalo na kandidato, ang US at France. South Korea ito at Brazil, lumabas na sila. Satisfies Best Idol, Jishuka and Yura. Sierra. Yura, ang ikalimang sa Unified Rankings, acclaimed para sa kanyang magic control, bilis ng pagcast, at accuracy. Susunod mayroon na tayong pinakamahusay na Archer Jishuka, na nagsimula ng kalahating taon kaysa sa iba, at susunod sa ikalabintatlong sa Unified Rankang. Gagawin ng laro sa isla na pangalanang tira sa laro. Ang unang umabot ng 150 points sa pagtatanggal ng maliit na disk na may isang point bawat lumilipad sa 40 0 MPS panalo. May golden disk din kami na may 50 points na papalipadin sa 10 beses na bilis pero kailangan nito ng diskarte. Posible rin ito sa isang user, bagamat hindi ito reflected sa mga score. Ang mga grupo ng dalawa ay sasali sa bawat labimpitong bansa kaya ang mga tungkuling ay mahahati bilang target processing at ally protection, yan ang malas na bahagi. Si Yura at Jishuka ay malamang na manalo sa laban ng ito. Sa magsimula na ang laro, ang unang ilabas sa listahan, dagdag pa dyan si Yura lang ang present para sa South Korean team. Waiver ba ito? Ano? Walang partner si Yura. Baliw ba ang South Korea? Paano haharapin ni Yura ang lahat ng ito mag-isa? Sinasabi ng lalaki na wala pa si Pick Sword, paano nila pupunan ang spot na 'yan? Sinasabi ng isang lalaki na nagkakaroon lang sila ng pagkakataon dahil sa S, a group pero basically sumuko sila. May lumapit kay Yura at sinasabi nito na sumuko ba siya tulad ng lahat ng mga taong ito? Miss Yura, narinig niya na walang intensyon si Greed na makibahagi sa kabila ng pagkakaliste ng kanyang pangalan. Sinubukan namin din siyang contact pero wala kaming narinig sa kanya, sinasabi ni Irena siya si Riges ng UK. Alam niya, inilista niya siya ng walang permission, sa isip-isip ni Reges na dapat inaasahan niya talaga siya dito, assuming sa kanyang desisyon na alista siya bilang kasama niya sa permission na ito, nakakahiya, sinasabi ni Reges na mahirap gawin ito ng mag-isa, pero kumapit lang siya ng malakas. Hindi siya aatakihin ng kanilang team sa una, sumisigaw at sinasabi ni Jessica na hoy, Riges. Nasaan si Greed? Wala pa ang bastard, sinasabi ni Riggis na wala pa nga siya dito. Sa isip-isip ni Jishuka na excited na siyang makita siya sa listahan, hindi niya siya makita, kahit sa lahat ng daan sa South Korea pinuntahan niya na. Sinasabi ni Jishuka na gayon paman, magsimula na rin siya maghanda, kung sa iba siya magfocus, pagsisisihan niya ito mamaya, sinasabi ni Yura na totoo ang sinabi niya, Riggis? Hindi siya nagpunta dito para sumuko. Ang mga tao sa battlefield ay mga elites na nagra-representative ng kanilang bansa. Walang isa dito inaasahang magiging mabait at gagawin ang pinakamahusay, mag-isa, o bilang pair.